Abay, mini amanding. Ayan, ang pagkudkod ng mais. Hoy. Ano ni? Ayan. Ano yan sa lansones yan ha? Ano yan, dagtaan ng lansones yan. Nakakailang ganyan kayo sa ilang sakong mais kayo sa ano, sang harvest? Diba? Lima lang talaga. 5 sako? Dora. Dua? Parang tagaan. Kasi ko po ha. Yung lansones ha. Ilang mo ibagdaan yun ha? Ang kudkod. Ang mga kudkod girl. Tapos pagkatapos niyan, ang susunod na gagawin, Ano namin, ibilad. ibibilad na. Mga ilang araw po. Happy birthday! Oh, Dalawang araw. dalawang araw lang. Tutuyo na to. Pero, Mataas yung araw pag mainit. Pwede naman itong galingon sa farm. Di ba naman kaadlaw ang kuha na ani? ha? Basa ka to? Di ba nakaadlaw iya? Dili Hindi mo ito igaling? Di ba Col, dapat galingon na ay kanang ipauga ginapag-ayo kay kung medyo dili na siya nauga kaayo pag galing ana magbasa ang ilalom man nga. May bawaan na itong mais nga uga na kay. Sa dili gibasa gid siya nga kuan. Para to ganina bang ikudkod niya nga nay kuan. Ano yun? Basa dapat uga gid na siya. Dili pa na siya umot. Oh, nya ang tanawa ang pagbulad sa mais it takes weeks kanaa. Kinang uga gid kaayo para paggaling. Basta ay kanang uga. Lamigid ang bugas. Tidok adlaw. Di naman nag-ingon na Nagturo. Ansing, turo mo. Sino nagsabi? Sino ba nagsabi, Ansing? Hindi naman ikaw, no? Yun na, dalawang araw lang kita. Aray ko, Ansing. Pero kato mo gudula kay nang butang sa kuan gyud kana bularanan tapos bali-balihon dayon na semento pa jud. Ngani na pira ka init ana. Ha? Ikaw Ansing taga-dagat pa wala kay hanaw sa mga ingana. Wala ako, taga-bukid ko sa una. Sa Bukid. Sa una. Lumagay ka kabalo sa ng dark. Dark? Ah, kay taga-bukid man. Sa ng dark be. Ayan. Sige. Yung type niyo yung papa mo nilini. Hala! Iba ka uyong? Dito naman si Glenda. Magpampon si Uyong. Ay. Nag-ana ask permission nga isa ka nang tambag kay para sa iya ni Leo. Leo. Ay! Si Leo, oh. Ay! Ha? Mukha ka na. Kita may bulawan pagkat yung. Kita may bulawan pagkat. Kali ang ginadaw si Leo. Yan ako si Tabi ako nakikita. Ano mo, bira Leo, ka okay na sa imo kayo magbayad. Ha? Nakakinsi Ganang nagbayad tele. Sumbagay daw. Ay, Leo, kung di akala sa bawa. Sumbagay daw. Sumbagay daw mo yun. Okay ra? Pila may edad niya? Pila may edad? Play dead ni Leo, di Lilia. Ha? 24. Wala ba? Ala, ikaw 19 ka, di ba? 19. Ha? 20? Ay, grabe nga na. Dali mo na bulok na. Bilis. Di ba, maagal ako na bulok Leo ha. Liya, bagay, good mo. Mag-bliss din ka Leo, kanista. gusto ko mukat ka itong lubi. Ikasuko mo sa lubi kung ikaw nang kaguron niya. Sana all. Bagay, Ana, oh. ang iwawan. Si Uyong, mag-iwawan mo yapon sa una. Nanay pattern ba? Oo. Pero gikan siya sa bukid. Pagtunob din niya ka ng simento, kay istorya na din siya. Ay, ito ay, ramo na yung ay, ito ay. Lami na magkakismile si Rio, ha? Oo, ana. Lagi na kay bukod kasi Leo ko, nag-smile na si Leo. Oo. Ano siya, ganahan ko na siya kay ganahan ko na kanya dugnason. Mura di ko mura daw kag lahing nga lubi. Buwang nga lubi. Unsa ni siya nga kung siya lubi, unsa man na siya? Putot, bagatungol o lahing? Buang. Mura, ala buang ko na nga lubi. Hala, si Britney. Diba si Leo, ha? Ay, si Leo kay isa na Britney ha, dili ikaw. Hala. Gusto mo ko Leo. Langurot na. Butong. Guys, lagkuhan sa kasakit. Kani nga naong mura ginit. Katawa si Leo, oh. Nakakatawa si Guan. Mandam Na. kadungan. Mukhang may alam ka. Tapo mo ka na, ah. Ay, pasa na ninyo. Ang dami. Na, ah. Ay, sa kaya Lugit na, impatong din nimo ang binaungan. Ang dami na nila, oh. Bulok anak. Oo, di ka kabulok kay di man ka taga bukid. Ay, pag magluhit. Ito luwit. Mahal mo ang taga-bukid. Ano sa ba?
Nanalagay mo hagdan, mother. Pag ulit na nito ha, ikaw na bahala magkukunti ha, Pansit. ikaw nang sa tungalan, pedido sa tawagan ano. I-appeal na itong kahoy sa ilalom, muna lang itong isa sa mga ihaligi, kaya may balikon mga itong haligi, di ba? Pero maglisod na katuduk-dukon. Lahi ang lansa. Ha? Menjelina? Gemelina. Sino? Dahil lang Gemelina kay Menjelina man ila. Oh, Menjelina. Lina. Ilang Minjilina. Angelina yon. Gimelina. Ito ilalom sa dati mo ang cartoon niya. Mm. Then sa taas din mo ilang kuan. Dawatanan sa bisita. Hmm. Ang Exact. kuwan ang panday na mag gani. I-explain na sa iya din kinanglan katulad gapon ang abuhan, ana. Butnan lang og division sa kwarto taas. Ay man ang panday ang papa ni Aldri. Pila may adlaw to? Sa kung kuan kay. Kung nanay material. Kuha mo ansing yung pikon ni ano. Kuha mo yung pikon ni ano. Where fried liver. Ni Amanda. Isa pa. Oo. Two words. Another. Pasok ka dito para lang kwarta. Wala pasok. Sure ba? Minto ang gulo ko. Ayan mo. Hala. Another ansing. Kay Amanda. Ay, naman kamera. Ano na sa ibutan na sa baba, ang ibutan sa baba. Bilis. Ano siya? Ibutan sa baba. Ang kanang ugala ba? Testing ra. Ano? Ngayon na. Oh, makita ka rin sa video. Nakita video oh. Upaw daw ka. Bagsak mo doon sa ano niya, doon sa Vintilla. Doon sa Vintilla. Sa Vintilla. Di ba uman na? Yes, sa kanya. Nung bata pa sa bulan magdamuhan. Alo. Alo. Huling. Mama, gamit to. Hala, ayun pa raw. Bangan mo naging mo. Sabi niya, sasamantalahin niyo na rin daw total, nagbablog kayo. Next time na daw, ano siya. Nilugag daw. Malagpas na ba? Panlako na ba kita? Panlako na ba kita? Binira ka? Umuli na ka. Oh, nakakapabisita bukas. Ugma. Parang abangan. May ganon. Walang iya. Kanang silawi dayo. Anong gusto mo na sa wala? Alat gidi sa musaka. Ang future husband ni Oyong. Ikasuko ba sa lubi kung dugnason ka na? Yung inayong masarap doon, butong mo Leo. Kung mahal mo si Oyong, ambak! Anak. Leo, kailangan ikupin ang butong mo.
Gamay naman dyan. Babe, ingat ka dyan. Eh? Babe. Away may ani tanan. Kanay sa kadaog diretso dali para Sa loon man ka ni Oyong. Leo, sa loon da ka. Dapat ikaw nagsasalo. Saluhin ba? Para ako yung patay na. Di ba, no, pag nabagsak ka talaga yun? Kaya nga. Kung marami na oh. Pero okay na sila sa'yo. Okay na si Leo. Pasok na sa... Kasi nga... Kasi ano siya, matao ay matapang. Ha? Matapang at Tao. Ayan na. Ano? Ayan. Ako. Hala, tuwara. Kanina ay niunod. May pabuko tayo. Eh, pabuko ko na. Makatas yan. Hindi. Madagta. Okay mo yung asawa ni Naunsa ka. Sabi mo pang boundary lang. Walang personalan. Yan. I love it. Yan, magaling yan. Kung naay Leo si Oyong, naapoy, Lia si Mamsi. Ay! Masapnan ka. Dili gani ka uli balingasag ba? Asa bang lingasag ka pa? Uli balingasag guard, nagatang ang sanggot guard. Ay, parang lingod yan. Sana mo namin yung ikuan yung. Parang batang-bata, parang tinatawag siya na fresh. Thank you. Ay! Bakit saging? Huwag mong sabihin madam, baka marinig yan ang asawa ko. Pampabahid daw. Wala sa katoo. Hindi na makauwi. Ayan, so, it's buko time. Cleansing. Sorry, wow, sarap. Diba? Ay, niya nang tayo gipulad nga mais, ha? Ang break. Ha? Ano may pinulad, ha? Gani, nagdala naman ko. Paano yung mukha? Ang artist. Buko time, DJ. Wala. Masarap ang BJ ni ano, Pula, Leo. pula. Yes. Ay, lahing man eh, gani pulo sa nansing. Sige na.